Raver Cruz, emosyonal sa aliwat nga pagpirma sang kontrata sa Kapuso Network. Yari nga itong gintutukan. Wala mapunggan kag nangin emosyonal sa tuman nga kalipay ang nagbabagang luha star nga si Raver Cruz ang liwat ini nga nagpirma sang kontrata sa GMA Network kag GMA Artist Center. Tuman gid ang pagpasalamat ni Raver sa mga oportunidad nga ginhatag sang GMA sa iya. Yun, maraming salamat po sa tiwala. I'm so honored, very blessed, out of words. As you can see, kahit sa Zoom lang po, full of emotions. It's really overwhelming. Para kay Raver talalupang dun ang mga nangin role sini sa GMA kag nangin dako nga bahin sa iya kabuhi. Nakakatuwa lang, masaya sa pakiramdam. Actually, kahit ako, alam kong nag-mature din yung sarili ko nung paglipad ko kasi di ko rin in-expect na magagawa ko yung mga bagay na to ngayon. Ginakahidlawan man sang Kapuso actor ang pagbisita kag paghatag kalingawan sa mga regional fans. Ang naalala ko, masarap yung pag nagbabacolod kasi sarap yung food trip eh. After ng show, talagang food trip eh, di ba? Ayun, so lahat po ng mga sumusuporta po sa akin at sa Kapuso Network, sa Luzon, Visayas at Mindanao, maraming salamat po. Kaya kami nandito dahil din sa inyo. Kaya kami laging inspired magtrabaho at galingan dahil po sa inyo. Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.